Paano ba sumasabog ang bulkan? Today, science says, volcano. Kailangan natin ng ice cream, mga paper plates, at syrup. Sinusok ko ang bote ng syrup sa plato ng ice cream. Kapag bigla ko itong pinisil, ano kaya ang mangyayari? A. Magleleak ang syrup sa bote. B. Sasabog palabas ng ice cream ang syrup. O C. Hindi makakalabas ang syrup sa bote. Dahil science says volcano, ang tamang sagot ay letter B. Sumabog palabas ang syrup. Ang volcano o bulkan ay isang uri ng landform na nagbubuga ng mainit at tunaw na mga bato. Magma ang tawag sa tunaw na mga bato habang nasa loob pa ito ng bulkan. Pagsabog nito, ang nakikita nating umaagos palabas ay ang tinatawag ng lava. Isipin ang ice cream ay isang bulkan at ang syrup ang magma sa ilalim nito. Nang pinisil ko ang bote, tumaas ang pressure sa loob nito, kaya naman naitulak palabas at sumabog ang syrup. Ganito rin ang nangyayari kapag sumasabog ang bulkan. Sa paglipas ng panahon, tumataas ang pressure sa loob ng bulkan hanggang sa sumabog palabas ang lava. Ito ang tinatawag nating volcanic eruption. May bago na naman tayong natutunan. Tune in next time for more fun experiments. I'm Reina, your resident scientist, and together, we learn about the sciences dito lang sa Science Says.